Hi guys! Welcome back to my channel. This is JR Colet of Jedi Vlogs Official. Ngayon, sa wakas, mabubuo na rin natin yung project natin. Doon nga pala sa sa lahat ng subscriber ko, saka yung mga bago dito sa channel ko, please like, share, and subscribe. And huwag nyo kakalimutan yung notification bell para lagi kayo updated dito sa mga videos ko. Stay safe nga pala. Nung last night, nag-declare na naman si President Duterte ng MECQ, lalo dito sa probinsya ng Laguna, saka dun sa ibang Manila, ganun lahat. Mag-iingat tayo, seryosohin natin yung threat ng pandemya. Sana darating na yung panahon, siguro makakaraos din tayo dito sa pinagdadaan natin. Start ko na tong pagbubuo ko ng PC. Ito, simulan natin dito sa motherboard. Buti na kompleto na rin tong PC parts ko. Tapos bago nag-MECQ, kasi tulad ng nakaraan, ang hirap umorder ng computer parts, saka yung delivery, naharang din sila. O nga pala yung pili kong gamitin na motherboard, Asus ROG Strix. Tapos itong processor ko, siya, AMD Ryzen 7 3700. And dun sa mga hindi ganong medyo bibigyan ko kayo ng konting tips or guide sa pagbubuo ng computer. Ito yung motherboard, yung salpakan nitong CPU dito, angatin nyo tong na to, bakal, para mabuksan siya. And pagka nakabit nyo to dito, ilalock nyo siya ulit. Kung nakita nyo tong processor, meron siyang parang dito sa gilid, yung parang gold part. 4 sides yan. Makikita nyo dito, isa lang yan. Parang may gold siya, may triangle na gold. Tapos dito rin sa motherboard nyo, andyan din, may maliit din na triangle part dyan sa doon nyo ilalagay yung CPU. Yan, ipapatong nyo lang siya na ganyan. Hindi siya nilalagay na dinidiinan. Papatong nyo lang siya kasi may mga pin yun sa ilalim. Para lang siya. Tapos check nyo lang kung parang yun, nakakabit na siya. Huwag nyo lang masyadong galawin din. Huwag din didiinan sa gitna. Yan, pagka tingin nyo naman na ilagay nyo na maayos, pwede nyo na siya ilak ulit. Kung matatandaan nyo o hindi nyo pa napapanood, isa-isayin ko na lang yung links ng iba't ibang parts nitong PC ko. Ito, bumili ako ng sa Corsair ng memory card. Bali 32 gig siya lahat ng memory ko. Memory, rin kasi to, check nyo yung kung depende sa paggagamitan nyo. Kapag nagmo-multitasking kayo, kunyari sabay-sabay nag-stream, nag-game, tsaka or may ni-edit kayo na malakas siya kumain ng memory, kaya kailangan mataas yung memory para hindi siya mag-hang or parang siya blue screen, parang hindi niya kakayanin or hindi niya mapaprocess yung ginagawa niya. And tapos sa pagkakabit nitong memory card, makikita nyo dito, parang may putol siya, yan, sa ilalim. Ang makikita nyo rin dito sa motherboard nyo, meron yung para lang kayo din ng puzzle dito. Tapos doon nga pala, yun sa ibang motherboard, check nyo kasi hindi lahat, 4 yung baka kasi bumili kayo ng 4 na memory card, tapos pandalawa na yung motherboard nyo. I-check nyo yung maigi yung mga hardware nyo para makita nyo kung tama ba yung ilalagay nyo, kung gaano karami or baka mamaya kasi, yun nga, nakabili kayo ng 4 nito, tapos dalawa lang yung kabitan nyo, hindi nyo sila magagamit lahat. Yan, bubuksan nyo lang to, yung kaliwat kanan. Yan. Tapos, yun nga, yung itong parang putol na na to, meron yun dito, trace nyo lang, tapos ikakabit nyo lang to. Tapos pagka nilulubog nyo siya, usa siya maglalak. Maririnig nyo para mag-snap yung tunog niya. Yan. Yan, kung maririnig nyo, tumutunog. Yan lang maglagay ng memory. Yung sa iba, kung yun nga, hindi pa kayo nag-assemble ng PC, check nyo na lang yung mga ibang videos ko. Kaya marami naman din ng tutorial sa YouTube. Kung hindi nyo gusto manood sa akin, yun, marami rin naman kayong mahanap na ibang nag-guide or nagtuturo magkaroon. Pero syempre, tayong kayo manonood para support small YouTuber like me. Yan, nakabit na natin yung memory. Eto, yun nga, sa laging nanonood ng videos ko, kung matatandaan nyo, ito yung binili ko na M.2 NVMe na SSD card. Ikakabit ko to ngayon. Ito yung storage ngayon. Check nyo sa yung motherboard nyo, baka hindi pwedeng kabitan nito. Dito siya ikakabit. Binili ko to, 500GB yan, ganito na siya kalaki. Pero, bumili din ako ng 2TB ko na hard disk.
for extra storage. Ang ginagamit ng M.2 na NVMe, pampabilis to ng boot up ng PC nyo or pampabilis siya bumukas, sumindi. Kasi kung matatandaan nyo, siguro 10 years ago, yung mga computer pag binubuksan, maabot siya ng minsan 1 to 2 minutes, ganun, pagka mabagal talaga yung system nyo. Ngayon ito, bibili siya. Pero chinek ko tong yung motherboard ko sa box, meron siyang kasamang tornilyo pang NVMe na SSD card. Kasi kung hindi nyo mailalak yan, nakaangat siya, dapat nakababa yan na ganyan. Yan, kakabit nyo muna tong parang stand nyo para mailak nyo, maitornilyo nyo yan. Maliit na tornilyo lang siya, hindi ko alam kung anong sukat nito, kung nakakabili sa mga hardware o siguro sa mga PC store. Tulad yan, kung wala nito, hindi nyo maikakabit to, dapat siya, nakalock siya. Kasi parang hindi magdidikit yung niya dito, yung chipboard niya, yan, kaya dapat nakalock. Tornilyo ko na siya, hindi na siya umangat. Babalik tayo dito sa sa may CPU pan na. Kakabit ko na siya ngayon bago natin i-assemble yung case natin para maikabit na natin ito sa case. Yan. Tapos itong na to, sa Ryzen 7 kasi, yung fan niya, siya, meron siyang RGB, meron siyang LED light, kaya may mga kasama siyang connector dito. Tapos andito yung kabitan niya. Pili lang kayo kung anong gusto nyo gamitin na connector. Dito sa meron siyang kabitan dito, dun sa RGB niya, tsaka yan, sa mga ilaw. Pagkakabit lang nito, kung nakikita nyo, isasakto mo lang to dito sa kabitan sa may motherboard. Tapos ito rin yung kabila. Ayan. Parang ikakawit mo siya. Tapos nga pala, ayan. Yung iba kasing cooler fan, walang thermal paste. Ito, may kasama naman siyang konti para mas malamig yung CPU niya. Ayan. Malamig niya nag-snap. Nakabit yung isa. Ayan. Nakabit ko na rin yung nandito. Ayan. Tapos, pagka nakabit nyo na sila, kabilaan, pwede nyo lang i-lock to. Meron siyang lock dito, tatakin nyo lang hanggang sa sumagad. Yan, na-lock nyo na. Tapos, itong mga connector na to, makikita nyo dito yung mga pins na to. Tapos, check nyo rin sa manual, yan, kung saan ikakabit tong kasi medyo marami na siya ngayon. Dati, isang lang, CPU pan lang, isang kabitan lang. Ngayon, meron na siya kasi mga ilaw, mga RGB. Yan, dahil nakabit na nga natin siya, siguro, i-assemble na natin tong CPU case natin para pag ikakabit na lang natin siya. Ito sa CPU case natin, napili natin tong Fantech na Pulse CG71. Sakto nung COVID, kaya naghahanap ako talaga ng white case. Yun, mahirap pumanap ng ibang brands out of stock. Ito nabili natin. Meron din akong video ng unbox nito. Ilalagay ko na lang sa description down below. Check nyo na lang yung link doon. Ito napili ko kasi yan, gusto ko siya tempered glass. Saka ganito na yung mga mga style ng case ngayon para nakikita yung laman ng nyo, PC nyo. Meron yung iba naman, lang siya, yung ganito niya, side panel niya, acrylic lang siya. Yung iba gusto rin yung ganoon para safe, hindi siya nababasag talaga na kamukha nitong tempered. Yung tempered glass talaga minsan, siya, pag namali ang kabit nyo or natamaan, pumuputok siya, mabilis din siya mabasag. Pero okay din naman. Kumbaga, ito na nga yung trend ng ngayon sa mga case. Ayun lang, wala siyang kasamang fan, pero bumili na lang tayo. Ganun din naman, yung ibang case din, pagka bumili kayo, wala rin silang kasamang fans. Meron yung iba, may kasama. Kaya pipili na lang kayo kung ano gusto nyo. Doon sa mga hindi marunong magbuo ng PC nila, or pero marunong mag-computer, ayun. Madali lang naman magbuo ng PC. Para lang rin kayo naglalaro ng or para kayo nagbubuo ng puzzle. Medyo komplikado nga lang dito yung sa yung pagkakailangan nyo na mag-install ng Windows, tapos yung iba kasi hindi marunong ng mga programs or games, mag-install. Sa mga parts, kung yan, ganyan, bubuin nyo lang naman yan, kakabit-kabit nyo lang. Tatanggalin muna natin tong front panel niya para maikabit natin yung fan. Yan. So, may mga kasama siyang mga screws. Yan, tsaka yung stand-up. Ito, yung mga silver. Yung stand-up, ikakabit nyo muna yan dito para dyan itutornilyo yung motherboard nyo. May kasama rin siyang mga parang rack ng hard disk. Ito, dito. Itatabi nyo dito yung mga hard disk nyo. Yan. Filter niya, non-dust, magnetic.
nandito sa taas. Yan, dito. Para pag ano, pwede siya hugasan, lilinisin nyo pagka maalikabok. Tapos ibabalik nyo na lang ulit. Ito nga pala sa fans, ang napili ko, itong Full Moon. Yan, RGB siya. Ayan, lalagay ko na lang rin yung link nito. Kung saan ko siya nabili, saka yung video na review na ginawa ko nito. Panoorin nyo na lang. Unbox ko na to. Sa isang box, ang laman niya, tatlong fans. Tapos may kasama siyang parang hub controller. Dito nyo ikakabit yung mga fans. Yan. Pwede 10, tapos dalawang LED strip. Yan. Tapos meron siyang yung kabitan niya, itong 4-pin na Molex para ikakabit niya sa power supply. Sa pagkakabit nitong fans, tingin ko makikita nyo rin dito sa blades. Yan, ito ang harapan. Kasi minsan parehas yung sticker, pamukha nito. Yan yung harap, yung parang walang harang. Kasi ito, yan, may harang. Dito lumalabas yung hangin. Ang mangyayari, ito, siya, parang pahigop. Kaya ako ilalagay niyo siya sa harapan. Ihigupin niya yung hangin. Tapos, ibubugan niya dun sa loob. Ngayon, kung ilalagay niyo siya, gagamitin niyo siyang for exhaust fan para yung init ng loob ng CPU nyo or ng PC case nyo. Yan, pag ganito, ihigupin niyo yung hangin, tapos ilalabas niya dun sa para hindi mag-overheat or masunog yung mga PC parts niyo. Sa lahat ng nag-comment sa video ko, tungkol dito sa mga PC parts na ina-upload ko, maraming salamat sa inyo. Sana yun, nasagot ko naman yung mga katanungan nyo. Huwag kayong magsama manood ng video, tsaka kung may mga tanong kayo, hanggat dun sa alalaman ko naman, welcome kayo dito, tutulungan ko kayo. Tapos sorry din dun sa mga nagtatanong, kasi may mga nagtanong dito nung kamukha niyan, ngayon ko pa lang siya binubuo. Na-reply ko lang sa kanila, hindi ko pa nga siya nabubuo. Siguro iano ko na lang, i-reply ko na lang kayo ulit dun sa mga tanong nyo na hindi ko gano'n nasagot kasi hindi ko pa nga siya nabubuo dati. Yan, siguro dito sa harapan, magkakabit ako ng 2 or 3 na siguro para sigurado. Yan, nabutan na ako ng malakas na ulan. Kung makikita nyo dito, nakakalat pa yung mga cable, power supply. Pero yung nailusot ko na, pati yung sa may front panel, yung power button, reset, yan, nakabit ko na. Nakikita dyan. Ito, ikakabit ko na siguro tong front panel. Yan, tapos ito, kinabit ko na rin yung 24 pin para sa power supply, para sa motherboard. Tapos kinabit ko na tong USB 3.0 dito, saksakan. Itong USB sa baba, 2.0, HD audio, tapos itong sa may speaker ground. Tapos itong power reset button, kinabit ko na din. Yan, so kaya itong RGB ng processor, itong freezing cooler, kinabit ko na rin yung RGB niya. Medyo masikip yung ng case, pero okay lang. Maganda naman siya. Parang lang, fit lang tignan, pero mukhang ito. Ngayon, ikakabit muna natin yung graphics card ko. Tingnan natin kung anong mangyayari. Yan, ito yung graphics card ko. GeForce RTX 2080 Super. Nakabit muna natin siya. Saka natin siguro ayusin yung cable management para okay na siya. So, siguro i-ano na natin. I-turn on na natin. Sana gumana siya. Mag-boot siya. Mostly kasi yung iba, ang case ng nila, kamukha niyan, nabuo na, nagkakaroon sila ng problema pagka binoot nila, pagka sinindihan nila, siguro yun, ayaw mag-on, baka meron hindi nakakabit na tama, lalo sa mga power ng power supply na papunta sa motherboard para i-power yung system nyo. Yun, kine-check lang nila gano'n, tapos minsan naman napapagana, or minsan siguro may sira talagang part, kaya ayaw gumana. Yung nga pala, yung mga bang parts nyo, itatabi nyo, lalo kamukha nito, yung sa may mga importanteng kagaya ng processor, motherboard, tsaka ito sa graphics card, itatago nyo. Alam ko kasi pagka nagpapa-warranty, parang kinukuha yung whole package kasama yung box. Saka nandun din kasi yung sticker ng bukod sa pinaka part item nyo, nandun yung yung serial number or code ng unit nyo. Kanina tinanggalan ko siya ng 3 slot sa likod. I-on nyo pala itong nyo, buksan nyo. Ayan.
Tapos, pagka sinalpak nyo rin to, pagka nilagay nyo tong ano nyo, graphics card nyo, kinabit nyo, tapos buksan nyo to, para din siya memory card. So, pagka kinabit nyo to, tapos napasok nyo, maririnig nyo maglalak, mag-clip tong ano. Ayun, nag-lock naman siya. Kailangan nyo dito ng 2 8 pins na galing sa power supply nyo. Yung mga power supply, pagka medyo ano lang sila, hindi siya kataasan, depende doon sa mga 1000 watts, meron mga ganon, mga 850, 750 watts. Meron silang ano talaga, yung mga pin nila, parang ano, 8 pins talaga. Etong sa akin, 650 watts lang kasi siya, pero pwede naman siya gamitin. Meron siyang dalawang 6 pins, tapos meron siyang plus 2 pins, parang ano siya, dalawang 8 pins. Yan, eto siya. 6 pins plus 2. Para ano siya, 8 plus 8. Ito ang kailangan nyo. Pagkakabitin nyo lang to. Doon sa mga nagtatanong sa akin, kasi may mga nag-message nga doon sa power supply ko na nagtatanong sila kung kaya daw yung ano, meron sila tinatanong parang Core i5 1650 na graphics card. Sabi ko kaya naman kasi ako gagamitin ko siya sa Ryzen 7 saka sa ano, sa RTX 2080. Ayan, nakabit lang siya. Gagamitan ko na lang ng cable tie ito para hindi siya gano'ng nakakalap dyan. Ayan, tapos mapapansin nyo, medyo ano nga siya, kasi malaki itong graphics card na to, mabigat siya. Ito-tornilyo ko na lang pag ano, may on na natin siya. Kung makikita nyo, nakakabit ko na yung mga fans. Napakahirap ikabit. Ito lalo sa taas. Mag-adjust kayo ng mag-adjust. Titignan nyo kung paano nyo may lalagay yung tornilyo. Tapos yan. Ngayon, ikakabit ko na yung hard disk. Kumuha ko ng ano, 2 terabyte for storage. Ito pala yung sa likuran. Yan. Nakikita nyo. Parang spaghetti na walang sauce. Ito yung binili ko na hard disk, Seagate na 2 terabyte for extra storage. Yung ganitong hard disk ngayon, ano na lang siya, storage na lang siya. Yung Windows nyo, dun yung install sa SSD or dun sa M.2 na ano, NVMe para mas mabilis bumukas yung PC nyo dito sa mga drive bay, para maikabit ko siya dun. Ikakabit ko na ngayon to, yung sa gilid ng hard disk, para maipasok siya dun sa drive bay. Tapos kailangan natin ng isang ano, SATA power. Yan, nakabit ko na. Siguro ayusin ko na itong ano, kakabit ko na rin itong fans dito sa control hub niya. Yan, ikakabit ko na lang muna to sa ano, 4-pin na Molek. Ikakabit niyo siya sa power supply. Kakabit ko lang yung mga power cable, tapos ano, susubukan ko kung papapagana ko na siya. Yan, sinaksak ko. Umilaw agad siya, pati yung motherboard. Pero hindi ko pa ino-on. Tatatry ko i-on kung gagana siya. Parang gumagana naman. Kaya lang medyo maingay. Meron akong isang fan sa harapan lang na ano. Siguro masyado mahigpit yung ano niya. Tumatama yung fan. Ayusin ko na lang muna. Yan. Okay na. Napagana ko na. Kinabit ko sa TV. Ikakabit ko tong USB ko na meron Windows. Re-reset ko siya. Kasi kanina nag-boot siya. Hindi niya na-detect yung ano, yung USB. Yan. Narinig niya yung tumalog. Yan. Pasok ko siya sa BIOS. Angat ko tong ano, camera. Yan. Thank you Lord. Gumana na siya. Ayusin ko muna siya. Install ko na rin yung Windows. Maraming salamat sa lahat ng nanonood. Sana nagustuhan niyo yung PC build ko. Salamat sa lahat ng nanonood. Saka nag-subscribe sa akin. Yung mga hindi pa nag-subscribe, sana mag-subscribe kayo. Tapos click nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Tatapusin ko muna to. Ayusin ko na siya. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Peace.